Di man kini madali man sa sign in pa si mama hindi ko nga ninaay. So pa. Yung pag naman madali man kini mag ano sign in. Mga lab, may sound po ba? Mga lab, may sound po ba? Ay, meron. Lalab, may grab shout out. Ano? Samira? Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. Samira. May sound ba lalab? Ocean, one war na ano? War na kulay. Hello, lalab, gilab. Shout out, Ocean. May sound ba lalab? Ocean, one war na. Ayan, may galab. Shout out, Ocean. Kumusta ka na? Hello. Ayan, upati. Ayan, may galab. Shout out. Ocean, kumusta ka na lalab? Ayan, upa may 20. May 20 ka lalabs. Upa, ayan. Si Upa may ano, may 20. Sino ba to si Upa? Si Trupang Hotdog. Tingnan ko lalab kung meron. Tingnan ko lalab kung di pa tayo, ano ha? Kung di pa tayo dikit.
Check ko pa kung ano di pa tayo dikit ha. Wait lang. Kasi mga lab kasi naasar ko sa computer ko, nagluloko. Kailangan i-update. May dalag shoutout eh. Upa, nandito ka pa ba, Upa? Ano tayo, lalabs? Idikit mo sa akin, lalab, yung ano, 10 lang sa akin, lalab, 10. Upa, nandito ka pa ba, lalab, Upa? Ocean, kumusta ka na, lalabs? Samira, lalab, salamalaikum. Dikit mo na sa akin, lalab, itamsak mo na lang dyan sa live ko. Or else, sa ano ko, dito, sa short video ko. Short lang naman to, lalabs. Hindi ka matatagalan. Wala pa tong 1 minuto, seconds lang. Bako lalab yung short video ko ha. Para magkatamsak siya. Kaya lalab 15, may 15 pala ako. 15 na pala ano, Upa, 15. Lalab 15 pala. Silipin ko yung bahay mo ha. Ito lalab, pinin ko. Ayan lalab, dikit mo dyan ha. Dyan ka magtamsak, lalabs. Upa. 2 point ano ka, lalab? 2.44. Meron kang 8 tamsak ha. 15 lalabs. Ano, okay sa'yo? Tropang hotdog. Ano, tropang hotdog? 2.44, silipin mo yung bahay ko, lalabs. Eleven tamsak sa'yo. Sige, lalabs. Silipin mo kung ilan yung bahay ko. Basta yung lalab, nasa 2.44k ha. Mag-start na ako, lalab, 15. Tingnan mo na yung computer ko, nagluloko. Para ginagamit mo. Yan, naka-live yan. Ayan, nailing mo ko pero madilim. Ayusin pa yun ni Jonas. Papayos ko pa yun, kadiop niya, bukas. Sige na, lab, start na ako, lalab ha. 4 point ano ka? 2.44, pero daw nailing ka sandang. Yung kapatid ko mga lalabs, malandi. Joke. Wow. Start na ako, lalab ha. 8 tamsak ka. Ayan. Pinapanood ko na. Ayan na. Pero nailing ako sandang. Nagluloko kaya computer. Galing. 15 lalaba, start na ako. Hindi na ako magwakas.
Dragon Gaming lalab, mega love shoutout. Hey Islandski. Sumakit yung ulo ko sa computer mga lalabs. Sumakit yung computer. AJ lalab, mega love shoutout. Sumakit yung ulo ko sa computer. Pinapanood ko pa AJ ha, pangalawang dikit pa lang. Ano pa? Yan, AJ and EA lalab, meron ka ng jacket? Thank you lalabs. Ayan. Project pala. Oh my God. Lalab, itamsak ko nila yung iba sa ano mo ha. Kala ko premiere to. Salamat idol sa jacket. Salamat din lalabs. Mabagal ako upa ha. Kasi sinasign in ko pa. Arnel Vlog, mega love shout out lalab Arnel. Hindi kita ng jacket lalab ha. Ay lalab, may jacket ka na ha. Host patamsak, bagong kaibigay host. Bagong kaibigan. Sige lang lalab, diyan ka lang lalab ha. Tapusin ko lang to lalab ha. Kayo pa. Maunahan pa niya ka. Ayan, mayroon ka ng jacket lala. Pwede ka na magbaba ng bahay. Nadyakitan na kita oh. Mabagal ako nagsa-sign in pa kasi ako. Diyan ka lang Arnela, bigyan kita mamaya ng banana, wait lang. Sumakit yung ulo ko dito sa computer kung lintian ito. Arnel, yes lalab, wait lang lalab kasi wait lang lalab ha. Tapusin ko lang to si Upa. Baba ka lang dyan ng bahay, lalabs.
Huwag kang mainip, lalabs. Oy. Mabagal ako ano ha. Di mo publican, lalab, miga love, shout out. Mabagal si Os mag ano, sign in. Thank you from di mo publican. Sana all. Sir Gary, migalab shout out. Paano naging sana all? Minsan na nga lang mag-live. Parang pagandang host. Minsan lang magka-live, Sir Gary, kasi meron tayong anak. Minsan makulit. Hindi ako nakakapangin sa tingin mo yung bahay ko, ganun pa rin. Ayan, lablabin nyo yan mga lalab. Si Sir Gary, sumakit yung ulo ko sa computer ko. Eh. Hello, beautiful people. Mega love, shout out, lalabs. Trend o Rama, lablabin natin mga lalabs. 6 million mega love, shout out po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Salamat, salamat. Ma'am Daisy, idulan, ilablabin niya yung tamsak host. Madam Daisy, salamat po sa patamsak. Ilablabin niyo yan si Madam Daisy mga lalab. Madaming tao dyan kay Sir Gary. Ayan. Mga madadaming tao dyan. Pag kayo ng isda dyan, sureball, maraming kayong mapapangisda. Sumakit yung ulo ko dito sa computer ko. Kailangan ata itong palitan. Mega love shout out Sir Gary from Madam Daisy Idolan. Ayan, Ski Vlog, much respect from Trend Orama. Mega love shout Ma'am Daisy, good afternoon. Trend Orama lalab. 13, tingnan natin dito. Dalawa na lang lalab, mabagal ako ah. mabagal si host. Ayan, nablabing natin si Madam Daisy, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, alas 6 yung kanyang live. Everyday, Trend o Ramadan from Daisy Idolan. Lalab, si Madam Daisy, dan na sa'yo lalab, pabalikan na lang.
Ayan, 6 million. Mega love shoutout po sa 6 million. Daisy Idulan, hello from Trin Orama. Ayan, si Arnel Vlog, nagbaba ng buy. Lablabin natin mga lalabs. Still Heart Amor Vlog. Ayan. Tamsak host. Lalab, migalab shout out, Madam Still Heart Amor. Ayan. Mga lalabs, mga nagla-live streaming yan. Ano, Arnel lalab? Sorry host, busy kasi ako. Walang ano man lalabs. Pin kita pagkatapos niya. Ilan na ba yung bahay mo? Wait lang ha. Ayan, lablabin mo si Madam Daisy, si Sir Gary, ayan si Madam Amor. Ano ba naman to? Ayan, nalabdan na ako sa'yo, Upa. Sana si Upa. Hindi na nakabalik si Upa. Uy! Hindi ma-open. 6 million mega love shot on the way sa nakapin. Kaya lalab, pawas na lang lalabs. Ayan, nablabin natin si Madam Daisy. Lalab, dan na ako sa'yo. 7 million mega love shout out Daisy Idulan, dan sa'yo. Ayan, si Madam Daisy, mga lalab, lablabin natin yan. Maraming banana yan. Alas 6 yung kanyang live. Arnel. Bibi pala to si Arnel. Sige, lalab? Saan na ba yung mo? Arnel, baba ka ng link lalabs. 300 something pa lang pala siya. North Missouri Outdoor lalab, mega love shout out. Bigyan po kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na po, sir, North Missouri. Arnel, nasaan na yung bahay mo lalab? Ito pala. Palablab po ako nakapin, mga lalab nakapin. Ayan, 300 something pa lang yung bahay niya. Salamat, Arnel. Ayan, Arnel. Sure, puntahan mo yan si Madam, DC 6 o'clock. 6 p.m. Live niyan. Maraming dyan, banana. Malaking banana. Welcome DC Idulan from Arnel. Nalab na sa bahay makulalaba. Biyan kita ng 5, Sir Arnel. 5. Had to step in, say hi. Ayan. Hi, lalab. Mega love shoutout po, Sir North Missouri Outdoors. Thank you for coming. Thank you, my friend. Kanina kita nakadakitan, Arnel, di ba? Ayun, lalab, Arnel, sa bahay mo ako, ha. Upa, lalab, danar na ako sa'yo, lalab. Thank you, ha, thank you. Ayan, baka meron dyan may mga alagad. Ayun, Arnel, sa bahay mo ako, Arnel, oh. Full watch. Diyan kita ng 5, unang dikit. Hindi na ako magbabakas. Wag na! Hala.
Sis Daisy, mega love shout out. Melanie De Los Santos Lalab, mega love shout out. Ano, napunta tayo sa ibang live. Arnel Lalab, unang dikit sa'yo Lalab ha. Ayan, Arnel, pangalawang dikit sa'yo, Lalabs. Arnel. Ay, lako. Tamsak bakas, ano, sis DC Idolan, sa niluto mo. Ayan. Loko din sipi ko ayaw, makapy-paste ang link. Ayan, Lalab, pangalawang dikit, Arnel. Lalab. Ganyan talaga, Lalab, minsan nagluloko yung tao nga, nagluloko, cellphone ba kaya? Ayan. Lalab, ano, pang ilan na ba yun? Pangatlong dekit, Arnel. 95, mag 400 na pala, road to 400 po yung nakapin mga lalabs. Ayan Lalab, ano yung ginagawa mo? Morning. Mahirap mag-barter, ayaw makopy-paste ang link. Ayan mo na Lalab. Minsan ganun talaga, nagluloko. Ano na yan, baka sobrang gamit mo na yung cellphone mo Lalab. Nag-iinit na. AJ and EA. Ayan si Madam Daisy, lablabin natin yan mga lalabs. Apat na lang po sa nakapin. Kakabalik ko lang din sa YT, 6 na buwan na. Parehas tayo Lalab, 6 na, ano sa akin pala, 5 months. 5 months din ako Lalab, hindi nag-live, hindi nag-upload. Kakabalik-balik ko lang din. Ayan, Melanie De Los Santos, si Madam, nagbaba ng bahoy, salamat. Harang Lalab, salamat sa paharang mo Lalabs. Ako rin Lalabs, ano, upa, matagal din akong di nag-live. Marami kasing nangyaring mga bagay-bagay. Mga Lalab, 2 na lang po sa nakapin mga Lalab, 2 na lang. Road Trip TV, tamsak Lalab, mega love shoutout, salamat sa patamsak mo Lalabs. Sumakit yung ulo ko sa computer ko mga Lalabs. Oh. Nagluloko kasi. Nag-schedule ako ng live alas 12, hindi ko ma-open. Nag-sign in ako uli. Sa asar ko na sumakit yung ulo ko. Isa na lang sa nakapin mga Lalabs, isa na lang po. Tadadan, tadan. Short video lang naman yung nakapin mga Lalabs. Ayan, isa na lang Arnel. Next na lang tayo. Punta tayo kay Madam. Sino yung sumunod kay ano? Madam Melanie.
Arnel, 400 ka na lalab ha. Ayan, nag 400 ka na. Taga saan ka? Taga Bicol lalab. Madam Melanie tayo mga lalabs. Taga Bicol ako lalab. Ikaw taga saan ka? Sunod natin si Madam Daisy. Road trip ni Madam Daisy. Oh, ganun. Shout out taga Bicol from Arnold Vlog. Shout out lalabs. Saan ka ba? Ikaw taga Bicol ka ba? Saan ka ba sa Bicol? The Wanderlust, Explorer lalab, Miguel Lab, shout out. Ayan, meron ka ng jacket lalab. Salamat sa pagpinos. Ayan. Salamat din po. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Madam Melanie de los Santos. Paggatid kay Virgin Mary and El Divino Rostro Bicol. Oh, ta Bicol pala si Madam Oy. Ayan, may harang ka pa Madam Melanie. Arnel lalab, dikitan mo yung nakapin si Sir dikitan mo. Sino ba yun kanina? 6 na lang iikot na salamat, ayuda. Ayan. Sige po, tingnan muna natin. Naga City ako guys, taga Naga pala si Madam. Panoorin naman natin si Madam Oy, Madam Melanie. Ilan na lang Madam sa iyo? 6? Naga City. Ay. Daming haram ni Madam Ayan, Madam Melanie, Madam Daisy. Ayan, Madam nandito ko sa bahay mo, hindi na ako magbabakas. The Wanderlust. I love you. I love you too. Oh my God. 9 million mega love shout out. Biglang natuwa si Os mga lalab. Kian Vlogger mega love shout out. Sana all may nag-I love you. Mga lalabs, ayan. Madam Melanie, may harang ka, Madam, I love you too. Ayan, tamsak host. Mga lalab, padikit pa ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan, Madam Milan, hindi pa kasi matapos yung yung harang. Kaya di ko pa dinidikit. Hindi pa lumalabas, Kian Vlogger lalab, salamat. Maiko Dagin TV. Maiko lalab, migalab, shout out.
Ayan, Maiko, Dagin. Lalab, meron ka ng jacket. Zane Game Channel, mega love shoutout eh. Sana all. Nawala yung sakit ng ulo ko mga lalab. Ay, ay, ay. Salamat, Idol Kian. Ayan, si Aliyah. Tulog. Nandun kay Mama. Ayan, lalab. Ano, Melanie, dikit ko na to sa ilalab. Mga lalab, padikit pa ako sa nakapin. 6 na lang daw. Mag-ano na siya. Harang, salamat po sa paharang. May Kudagin TV, mega love shoutout from Kian Vlogger Harang. Di na ako nagbakas lalab, Melanie. Mega love shoutout Kian Vlogger from Maiko. Ayan, 10 million mega love shoutout. Tamsak dan kay Kian sa cute marites mo of comment session. Tadadan, tadan. Mga lalab, padikit pa ako sa nakapin, mga lalabs, nakapin. Tatlo po entry from Maiko Dakgin. Ayan, may pa-entry pala siya mga lalab. Diyan na kayo nakapin mga lalabs. Kian Vlogger po, nagbaba ng buy. Mga lalab, lablabin natin siya nakapin. Barter tayo 28 dito. Ayan, ano, baka meron kayong ano dyan, alagad. Tingnan natin si Joms. Inday Vlog Channel, mega love shot at lalab Inday. Ayan lalab, may jacket ka na po Inday. Inday Vlog. Ayan Madam Melanie, pangalawang dikit sa'yo Madam mo, kaso lang may harang pa. Mga lalabda na po ba kayo sa nakapin kay Madam Melanie? Iba natin yung buy ni Jonaski. Maiko football player. Maiko, ayan, nagbaba ng buy. Kuya Landos Channel, tamsak host. Kuya Landos, mega love shout out po, Kuya Landos. Ayan, 21 tamsak. Salamat sa 21 tamsak, mga lalabs. Watching sa ano, makanining night market mo, may bakas Jomar Onyate. Kape Agom, sige lang, magkape ka lang po lalas. Yung aking sweetheart mga lalab, nandyan. Sana all my sweetheart. Palablab pa ako mga lalab, palablab. Sige lang, magkape ka lang dyan. The Wanderlust, mega love shoutout, Zane Game Channel. Forgan lalab, mega love shoutout, Forgan. Ayan si Forgan, nablabin natin. Mga labda na kayo sa nakapin mga lalabs. Dalawa pa lang nadikit ko. Ano, TY Melanie de los Santos, exactly host from Forgon. $10 million mega love shout out mga lalabs. Ayan, thank you so much lalab, Forgon. Mega love shout pretty host. Lalab, mega love shout out to you lalab. Thank you so much. Ayan, Madam Melanie, nakatatlo na ata akong dikit. Wait lang. 100% na pala to.
Handa na po ba kayo sa nakapin, mga lalab? Sa nakapin. Lalab, maraming salamat. Ayan, lablabin po natin nakapin, mga lalab, nakapin. Mega love shout out Melanie from the Wanderlust Explorer. Ano, Madam Melanie, okay ka na ba? Tatlo na ata nadikit ko sa'yo lahat. Ay, tika lang. Tatlo. Mabagal kasi ako, Madam. Pagpasensyahan nyo na, ha. I got sunburn video watching my Bakas Fargan. Zane Game Channel dan from John 76 TV, Philippine single mom in Japan. Mega love shout out, Madam. Ayan, Madam Melanie, gumuhit ka na, Madam. Mag-next na tayo, mga lalabs. Doon muna tayo kay Junaski. Ayan, palablab ako nakapin, mga lalab. Junaski tayo, mga lalabs. Madam Melanie, gumuhit ka na po. Ano ka na, 15.20. Ayan. Salamat po sa mga dumikit kay Madam Melanie. Madam, nandito ka pa ba? Wala na dito si Madam Madam Damin. Madam Daisy, umalis na si Madam Daisy. Wala na si Madam Daisy, umalis na. Kuya Landos, nandito ka pa ba? Kuya Landos, wala na. Kian Vlogger, nandito ka pa ba, lalabs? Wala na? Okay. Or Zane. Zane, kausunod niyan lalaba, Zane. Zane Game. Mga lalab, palablab po ako nakapin, mga lalab. Nakapin po, Junaski, mga lalab, Junaski. May Kudak Din TV, ayan, lablab. Palablabin natin, mga lalab. Ayan, 8 million mega love shout out. Palablab po nakapin. Zane lalab, ikaw huwag kang umalis lalaba. Sunod kita, ha. Zane Game Channel. Padila, ma'am. Dongti, lalab, mega love shout out, Dongti. Padila. Anong padila? Gusto mo dilaan kita? Padila, ma'am. Lalab, mega love shout out. 8 million mega love shout out. Jonas Kiden, welcome. 10 content is about hacking. Yes, lalab. If you have problem with your account, the Wanderlust, you can contact this one, Jonaski. Melanie de los Santos, ayan, Kuya Landos, Melanie de los Santos, dan may bakas sa Virgin Mary, pasukli lang po. From Kuya Lando, Fargan, dan po sa new video mo. Fargan, pabalikan si Philippine Single Mom lalab. Please, connect to Philippine Single Mom. Already connected to you, my friend. Ma'am, dila ako sa'yo. Dila. Sige lalab, dumila ka na. Single mom, musta mga anak mo from the Wanderlust Explorer. Ayan. Kuya Lando, salamat. Dila man ka, Dudong, oy. Anong gusto mong dilaan dyan, oy? Ayan. 14 million magalab shout out, mga lalab. Junaski Dan. Lalab Junaski. Ayan. Sige, ako na muna magsukli kay Junaski lalab, ha. Dom. Ito na, Dom. Tanggalin ko yung sound ko.
Ayan, Junaski. Sige, lalab. Si Junaski on the way sa'yo, Joms, ha. Mag-shoutout lang po sa nadikitan ni Junaski, mga lalab, ha. Sa legs na lang, hehe. Sige lang, lalab. Kung madilaan mo, nasa camera. Sige lang, on the way na, Joms, lalab, ha. Si Junaski. Eleven daw, the wonder, the wonder, ayan, nakukulit ang mga boys ko, ang bunso na hospital pa. Kawawa naman. Si ano pala to, dating dikit lalabs. Si John 76, si ano pala to? Si Jomar Onyate. Jomar Onyate ka pala lalabs. Si Jomar pala to. Ailenski, yes po lalab, yes. Ayan, 9 million megalab, shout out, 9 million. Sino pa yung dumikit kay Junaski, mga lalabs? Ito na lang dikit ko sa'yo, Jones. Kasi dikit na si Junaski sa'yo. Jones. 26 tamsak, mga lalabs. Sana si Madam Melanie? Ayan, Madam Melanie on the way, si Junaski sa'yo, ha. $8 million megalab, salamat po, host. Ayan, 7 million megalab, shout out, 7 million. Ganun ba anak ko din? Ayan. Sobrang init, diba? Single mom, sana gumaling na anak mo. Sir Leo Tutorial TV, megalab, shout out. Dan ako sa Nakapin. Ayan, on the way siya, Wanderlust. Si Nakapin, on the way. Zane Game, ayan, lablabin natin. 9 million megalab, shout out, 9 million. Wanderlust on the way, si Junaski sa iyo, lalabs. Ayan, si Madam Melanie, nagbaba ng bahay, mga lalbablabin natin. Zane, baba ka na ng bahay, lalab. Zane, nasaan ka na, Zane? Zane, yung link mo, lalabs. Junaski, thank you. Ayan. Nagloko pa tong sound. Ayan, Zane tayo, mga lalab, kay Zane.
Ayan, Jane Game Channel tayo mga lalab. 8 million mega love shoutout. $462 si Zane. Lalab, nadikit mo na ba yung main channel mo sa akin, Lalab? Nakadikit na yun sa akin. Ayan. Ito pala ko sa'yo nakadikit, oh. Unang dikit bigyan kita ng 5, Zane, ha? Mga lalab, palablab pa ako nakapin, mga lalab. Bibi pa yung bahay niya. 462. 543 sa nakapin on the way, yos. Ayan, salamat po, Madam Melanie. Mantuat na lebat. Komento lang, babalikan ko kayo. Ayun, lalab, Jane, on the way na lalabs. Diyan kita ng 5. Dinikit ko na yung isa. Zane Game Channel, lablabin natin mga lalab. Salamat, Mami Host. Walang ano man lalabs. Ayun, lalab, pangalawang dikit, Zane, oh. Pangalawang dikit, lalab. Di na ako magbakas. Mga lalab, palablab pa ako. Nakapinayan si Madam Melanie, lalabs. Nagbigay sa'yo ng ano, banana. Anong oras ka ba nag-live, Madam Melanie? Ayan, Zane, lalab, ha? Check na pala. Dalawa po lang pang 3. Harang, lalab, salamat sa paharang mo. The Wanderlust Explorer, lalab, salamat sa paharang. Zane Game Channel, Dan Poker Game from The Wanderlust Explorer, lalab, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, ha? Eh, pangatlong dikit ko to sa'yo, Zane, ha? Ayan, Zane. Pangatlong dikit. Pinapanood ko pa yung poker, ano mo, poker game. Poker face. Poker game part 2. Ayan, 8 million. Miglab shoutout, 8 million. Tatlong dikit sa'yo, lalabs. Ano, Zane. Rachel Kitchen, hi sis. Lalab, Rachel, migalab shoutout po. Zane. Ayan si Rachel Kitchen, nagbaba po ng bay. Lablabin natin mga lalab, lablabin. Tadan, tadidadin. Tadan, tadidadin. Lablabin natin si Rachel, mga lalabs. Oh, dikit na pala to. Melanie de los Santos, dan full pack na po from Zane Game Channel. Ayan, Madam Melanie, dan na daw si Zane po sa iyo. Dadin, pangapat na lalabs. San ano? Zane Game, dan sa'yo si Rachel Kitchen, lalab, babalikan na lang lalabs.
Tadadadan. Apat lang yung nadikit ko ah. The Wanderlust Explorers dan po from Zane. Tadadan, tadadadadadan, tadadan, tadadan. Thank you, Zane, from the Wanderlust. Thank you, Zane. Thank you. Nandyan ba po ba si ano? Si ano? Philippine single mom, wala na. Isa dyan pa, nandyan pa. Sunod kita, madam ha. Philippine single mom in Japan. Rachel Kitchen, dan balik po from Zane Game Channel. Ayan, salamat po sa paharang, Madam Melanie. Ayan, lalab, ano, Zane. 47, 647, 67 pa lang. Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalab. Dalawa na lang po sa nakapin. Mag-next na tayo, mga lalabs. Dalawa na lang sa nakapin. 560 na si Jonas Kidan Ayuda. Madam Melanie, maraming salamat po, Madam. God bless. May Kadan. Salamat po, Madam Melanie. Ayan, 9 million Megalag shoutout. Isa na lang sa nakapin, mga lalab. Isa na lang. Ayan. 569 na siya. Isa na lang sa nakapin. The Wanderlust. Ayan. Maraming salamat. Madam Melanie, salamat po, Madam, sa ayuda po. Madam, ikaw na po sunod. Ipin natin si Philippine Single Mom in Japan, Madam. Ayan, si Madam Melanie na pala mag-aayuda. Salamat naman po, Madam Melanie. Zane, ayan mo si Madam. Nakalimbang mo ba yan? Si Madam Melanie de los Santos. Ayan, 8 million. Mag-love shoutout, mga lalabs. Wow, 69. Ayan, si Madam Melanie, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab, lablabin natin. Melanie de los Santos, maraming salamat po. Ayan, from Zane Game. Ayan, lalab, Zane Game, ito. 670 ka na, lalab. 670. Bibigyan ka pa ni Madam Melanie. Ayan. Madam, nandito ka pa ba? Si Madam, single mom. Ang laki pala ng bahay ni Madam. Ang ganda. Ganda pala ni Madam Single Mom. Ayan, napakaganda. Ganda pala ni Madam, oh. Napakaputi. Si Madam Philippine Single Mom. Melanie, I'm done from Rachel.
Palablab mga lalaben, single mom. Tingnan natin si madam. Ba't ayaw? Ayan, salamat po sa parang madam. Kala ko nakapi paste ko to. Mulis nata si madam, oh. Madam single mom, lablabin natin mga lalabs. Saliram Gamer, nagbaba ng buy. Saliram, lablabin natin mga lalabs. Tusok sa nakapin, single mom, old friend. Ayan, salamat po madam. The Wanderlust Explorer, sunod po kitang ipin yan. Wala na ata si madam single mom. Ayan, dikitan natin si madam single mom, pero malaki na yung bahay niya. 4,280. Ayan, madam Philippine single mom in Japan. Nasa bahay mo po ako, madam. Ayan, madam, kasama mo yung ano mo, yung mga anak. DTS Lalab, Migalab, shout out. DTS my friend, Migalab, shout out. Hi Princess, Party Music Lalab, Migalab, shout out. How are you? How are you? Why you hate me? Why you angry to me? Party Music. How are you? You are my friend. I never unsub your channel. Thumbs up, my friend. Single mom, tapos na kayo kay single mom mga lalags. How are you Party Music. Party Music is my friend mga lalags. He's a very kind guy. Wanderlust, wala na ata si madam. Magpalit na tayo. Harang, ayan. Wanderlust tayo mga lalab, Wanderlust. 7 million Migalab, shout out. Party Music, how are you lalabs? How's everything, my friend? Harang, ayan. Palablab mo kay DTS mga lalab, DTS Orkes. Thank you, host. Ayan. 180 ka na, Zeng. Gaming channel, Danten Ayuda. Wow, sana all. Si Madam nag-ayuda. Thank you, Madam Melanie. Napakabait mo naman.
Lalab, the Wanderlust lalab. Pancake. Maggie eating homemade pancake. Ayan, Madam The Wanderlust. 9 million mega love shout out. Salamat po, Madam Melanie, sa paharang po. Cute bird. Oh, yummy. Putik na, ano ba to? Tusok, ayan. Party music, salamat lalab sa patusok mo lalab ha. Lablabin nyo yan mga lalab si party music mga lalabs. Ayan mga Madam Wanderlust, pangalawang dito ko sa bahay mo Madam Wanderlust ha. Yung mo, yung birdie. Kala ko sinong Maggie, bird pala yun. On the way sa host plus 10, TY sa ayuda. Ayan, from Wanderlust Explorer. Ayan, maraming salamat talaga. Madam Wanderlust, ayan, nasa bahay mo pa ako, madam mo. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan, madam, ilang minutes ba to? 1 minute and 24 seconds lang pala to. Madam Wanderlust. Mga lalab, palablab pa ako nakapin mga lalab. 2.28k kaos on the way. Ay, salamat talaga, oy. Madam, maraming salamat. The Wanderlust done from Rachel Kitchen. Ayan, Madam Wanderlust, pangatlo to sa'yo, madam. Hindi na nagbakas. Lablabin natin nakapin mga lalab. Meron siyang cute birdie kumakain ng pancake. Ang ganda ng kulay niya. Lakas kumain eh. Rachel Kitchen. Si Rachel di pa natin to napuntahan. Mamaya-maya 1.59k. Party music, don't go lalab. I will pin your link, no problem. Tadadang, tadan. Ayun, Wanderlust lalab, pangatlo lalab. Mega love shout out di Jackie. Party music from Melanie de los Santos. This one, di Jackie is very kind guy. Kalubot ng Welcome Sis Jane from Melanie de los Santos. Ayan, Madam Wanderlust. Oh my God, what is this? Premiere, ay may premiere ka pala lalabs. Ayan, kamsakan natin yan. 1:30 p.m. Ngayong 1:30, ngayong hapon. Ngayon na 3 minutes na lang mga lalabs. May premiere pala si Madam Oy. 3 minutes na lang pala kay Madam Melanie. Baba mo na kita Madam Wanderlust ha. Mga lalab, 3 minutes na nakapin mga lalas. May premiere si Madam.
Ayan, nakapin mga lalab. 2 minutes na lang siguro. Start na. Ayan, Madam Wonderlust, nandito pa rin ako sa bahay mo. Tadadang, tadan. Tadadang, tadadang, tadan. Mga lalab, nakapin tayo mga lab. 2 minutes na lang, 2 minutes. Ayan yung nakapin po, may premier mga lalab. Kuya Landos channel. Mega love shoutout po Kuya Landos. Ayan, 2 minutes na lang po sa nakapin Piña Francia Festival 2023 Bicol. Ayan. Ang init kasi pumunta sa Madam Melanie. Ang init sa Naga. Maraming tao dyan, nagsiksikan. Danhos, plus 10 from... Salamat po, Madam Wanderlust po, salamat. Kunin ko nga yung pangalan mo. May nabigay na ako sa yung 4, Madam, ha? Explorer. Madam Wanderlust, salamat po. Mga lalab nakapin, mga lalab, meron pong premier yung nakapin. Ayan, start na po yung premier ng nakapin. Ay, ba't galit? Ayan yung nakapin, mga lalab nakapin. Si Madam may premier po. Yung nakapin, may premier mga lalabs. Rachel Kitchen on the way from the Wanderlust. Nakatulog ako. Nakatulog ka, Sir Lando. Kaya pala tinatawag kita kanina. Sabi ko, wala na si Sir Lando. Nakatulog ka pala. Zane Game. Ay, mga lalab yung nakapin, mga lalab, nag-start na yung kanyang premiere. Nag-start na po yung premiere ng nakapin, mga lalab. Do you like KFC chicken? Yes, I like it. Give me Taco Loco. I am hungry. Mga lalab, please support on the pin, mga lalab. Taco Loco, connect on the pin, mga lalab. In event to Wanderlust, lalab, please connect to Wanderlust, Explorer. Ay, nabubulol ako. I like KFC. You want to give me? Namatay ang bot. Namatay ang mobile. The Island Skis. Sherwin Lalab, mega love shoutout. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Mega love shoutout. Monkey don't eat KFC chicken, but I'm not a monkey, but I eat chicken. Monkey don't eat KFC. Ambot sa mo, ambot. Mga
Mga lalab, palablab po, nakapin mga lalab. Ayan, nag-start na po yung kanyang premiere ni Madam. Madam Melanie. Yung premiere ni Madam Melanie, nag-start na po mga lalabs. Palablab po, nakapin mga lalab, nakapin. Ayan, sa nakapin mga lalabs tayo mga lalabs. Please support on the pin. Naka-premier mga lalabs ang nakapin. Balik kita uli mga Madam Wonderlust pagkatapos ni Madam Melanie ha. Good afternoon, host, Kuya Mark TV. Kuya Marky TV, mega love shout out po, Kuya Marky. Family Vlogs, mega love shout out, Family Vlogs. Mali. Napunta pala ako sa ibang mga lalabs. Napunta ako sa ibang live. Yung nabasa ko mali. Sharon, ayan. Wow, ganda. Ayan mga lalab yung nakapin. Nag-ano po siya mga lalab. Wow, ang daming sexy. DTS lalab, DTS. Lablabin natin si DTS mga lalab. Sherwin, nagbaba ng lablabin mga lalab. Inom lang ako ng tubig ha. Wait lang po. Inom lang si host ng tubig mga lalab. Ayan, naka-premier pa naman si Madam Melanie. Wait lang po. Sir Bruchito, mega love shout out po. Minom lang ako ng tubig.
stream nyo upload, friend. Please watch. Yan na po yung premiere ni Madam Melanie. Wow, ganda. Parade. Harang, salamat po sa paharang, Madam. Sir Bruchito. Umalis na rin si Sir Bruchito, ah. Irensky, why you eat camel in UAE? No, I didn't. I don't like camel, lalabs. I don't eat camel. Tadan, tadan, tadadadan, tadan. Ay, wala palang link. Palablag mga lalabs. Ilensky, have you ever tried camel hamburger before? No. I didn't eat that one. I don't eat camel, lalab. Ayan, 6 million Miglab. Shout out po, 6 million. Stream. Sana sa stream. The one trailing adventure, swimming, rope, boating, and effect fishing trip. Thank you, host. Thank you din po sa imo, madam. Ayan, 6 million Miglab. Shout out mga lalab, 6 million. Ayan, madam, nasa bahay mo ako, madam, The Wanderlust.
Taga ibang bansa pala to si Madam Wanderlust. Ayan, nandito na ako sa bahay mo. On the way, another plus 10 host TY. Ayan. Maraming salamat talaga, Madam. Uy. Taga ibang bansa ka pala, Madam. 45 thumbs up pala. Ayan, salamat, salamat. Baby mo tong dalawa. So, sana wala yan, Madam mo. Ang ganda. Gandang lugar to. Sa ibang bansa ba to, Madam Wanderlust? Ilensky, watch my new video. Yes, I will watch, Lalab. I will watch. No problem. Huh? What is this? Yes. Why you drop my link? Takulo ko. Why you drop my link? That's my link. Takuluko, I already see. That's my video. Takuluko, why you drop my PCR test? That's my video, Lalabs. Why you drop my link, Lalab? Manay Aram, Madam Ara, may live ka ngayon? Ay. Nagpunta kahapon si yung manliligaw mong Carlo, inaway ni Takuluko. Yes, meron. Sumakit yung ulo ko. Inaway ni Takuluko. Anong sabi? Sabi niya, anong ginawa mo sa kanya? Bakit mo ginawa yon? Ay, pasaway. Kahit si Takuloko, ano lang siya magsalita pero hindi siya bastos. Hindi siya ganun kay kay Carlos. Biglang umalis. Concerned din siya sa akin. Oo, nandyan si Takuluko Pasaway lang sa salita pero di naman siya nagbabastos. Love ka niya, Madam. Party music. Sabi niya, nakuha mo ba name niya? Sabi ko, oo. Pasaway naman. Ano kasi yan? Kamanyak. Kamanyak ni Carlos.
Ayan, salamat po, Dan Plus 10 host from salamat po, Madam The Wanderlust Explorer, salamat po. Madam, salamat. Padikit mga nakapin mga lalabs. Ayan, inaway pala ni Takuluko. Oh, hello Manay Ara, long time no see. Meron kasi siyang pag-ibig. Meron siyang viewers na type siya. Tadan. Hoy, party music. Kuya, from Manay Ara. Agoy Manay Ara, mga basketballista yan. Nagaano yon, Kuya Lando? Nagkakamay sa live. Sarirarararara. Nagkakamay sa binigyan ni Madam Ara ng ng hagdan. Nagkulkog. Binigyan niya ng hagdan, nagkulkog sa live niya. Doon sa live niya. Ay, Diyos ko. Binigyan pa ng hagdan. Ano pa ako, Madam Wanderlust? Wanderlust. The Wanderlust. Ano kaya yung pangalan niya? The Wanderlust Explorer. Thank you din po, Hoss. Thrilling adventure, swimming, row, boating, and epic fishing trip. Dalo para yung anak mo. Sir Brochito, Miguel Love shoutout na nasa Lisian ako, si Carlos Miguel Atay. Ay, Diyos ko. 7 million Miguel Love shoutout. Type na type kasi si Madam Ara ni Carlos Miguel. Sabi niya nga sa akin, I will give you 100 euro. Just take off your, your blouse on your live show, hada. Ipagpapalit ko yung 100 euro sa demonetize ko. I will give you 100 euro. 100 euro, ngayon lang yan, bukas wala na. Paano yung channel ko? Pinaghirapan mo, tapos madedemoni lang. Karamihan sa mga bastos, pakita ng di tama, mga foreigner. Opo, madam. Uy, Minggay, you're sleeping here. So sweet. $7 million Mega Love shout out. Oo nga, sabihan, isaksak niya sa baga niya. Hindi siya ang binibigyan ko ng hagdan, biglang umakyat bigla. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Munta lang, Madam Ara, naunaan mo. Hindi pa napansin ni Lolo yun. Madam din, hacker sa YT, ingat din. Madami rin. Oo, madami rin talaga katakot.
Kaya minsan parang pag pinadalan ka ng link, alam ko pag pinadalan ka ng link, bigla mong klinik, patay. Baba House di, ayan, kay YT ang link. Di pala kay YT ang link. Ano, tapos pag klinik mo yun, Madam Wonderlust, patay, atay. Ano, kita ko ang lato-lato atay, may lumalabas, puti atay. Diyos ko, Madam Ara. Kabastos ng siraulong yan. Naglato-lato ang bot. At least, ano, baka maparehas kayo kay Pamilya Estrada na tsugi dahil sa napin na di pala kay YT ang link. Dahil kay patay, wala na yun. Kaya pala di ko na napapansin. Di ba ang laki na ng subscriber noon? Sayang, uy. Diyos ko, nakasayang. Baka maparehas kayo kay Pamilya Estrada na tsugi dahil sa napin na di pala kay YT ang link dahil kay Kalakbay. Oh my God. Ingat po kayo kasi alam nyo mga foreigner ay maliit mga tingin nila sa mga Pilipina. Cat Fitri Lalab, Miguelab, shout out. Wala na pala yan siya, Lalab. Ang laki ng bahay nun. Ni Pamilya Estrada, mahilig pati yun siya magpalipad. Sayang. As in, wala na yun, Madam Wonderlust, di na yun may babalik. Di na may babalik yung channel niya. Diyos mio. Kaya nakakatakot basta mag-pin ng link. Diyos ko, day. Cat Fitri Lalab, Miguelab, shout out. Daming channel ni Kalakbay. Sayang yun. Sayang talaga. Wala na yun, host. Pag in-strike ni Lolo yan. Kaya mag-ingat. Iyak talaga ako pag gano'n nangyari. Diyos mio. Sayang nung ano niya. Madaming tao yan siya. Si ano, Pamilya Estrada. Mabilis man yun. Nag-ano siya. Madali man yan makahanap ng subscriber. Pero yung dating yung channel, sayang. Kaya sabi ni Carlos Miguel, I will give you 100 euro. Take off your dress, your blouse, o hada. Budol si Kalakbay. Katakot pala yan, oy. Katakot pala yan pa nagpunta sa ano mo. Talagang pag sinadya niya yung ano, patay. Nakakatakot. Nakakatakot yan, oy. Ayan, 6 million Miguelab, shout out. Cat Petri Lalag. Ayan, si Madam Mara, meron yan live mga 2 o'clock mga lalags. Si Madam Mara, 2 o'clock. Minsan pumasok na yan sa LS ko. Si Kalakbay. Malaki rin ba yung subscriber niyan, Madam Mara? May bago siya, ano. May bago siya pero di na umangat. Tapos napagod, wala na siya now. Kasi kapagod talaga mangisda. Sayang talaga. Maraming mga foreigner sa mga Pilipino nagtatambay, sinusubukan ang Pinay kung mauto nila. Sayang talaga yung channel niya, oy. Saka si Skarky Budol din yan, spam yan. Mahilig lang yan, ano, lagi nagpupunta sa akin si Skarky. Hinahayaan ko lang naman siya.
Mahilig pa naman niya magbaba ng ano yan, ng live niya. Hinahayaan ko lang yan. Nagbebenta yan ng banana, Madam Ara. One time nagpunta ako sa live niya. Binibintahan niya ako ng mga banana. Panay lapag din o tulapag pag dinikitan kayo ni Edskarki katambay. I-delete nyo na baka mahak nyo. Mahak kayo. Katakot pala yan, oy. Ang daming ano niyan. Napakadami niyang ano. Napakadami niyang account. Katakot pala yan, oy. Madam Normenia, may galab shout out. Kadakot pa, lagi nagpupunta sa akin si Edskarki. Si Tambayan at Edskarki. Si Tambayan, ano ko lang yun, parang nakita ko na yung pumunta sa akin. Kaso lang di ko man yan pinansin eh. Patay. Mga budol pala yan. Mahilig yan magbaba ng bahay. Madam Herminia, may galab shout out. Katakot man, oy. Oo lang ninja nakadikit pero kung main baklasin nyo. Expert sila sa computer. Kaya pala. Katakot pala yan. Pero mga lalab, kanina si Junaski. Ano rin siya mga lalab. Magaling din siya sa computer pero hindi siya gumagawa ng katulad kay Edskarki. Si Junaski nagpunta na yun kay Madam Ara. Si Junaski, Madam Ara. Marunong din siyang mag-hack pero hindi siya basta-basta nag-hack. Hindi naman yun masama. Dapat yan, remove na lang natin sila sa live natin. Mga virus sila. Hi there everyone. The Silent Fighter lalab ni Glab shoutout. Si Junaski hindi siya ganulan kay kay Edskarki. Katakot. Huwag nyo nang dikitan at baklasin nyo kung main nakadikit. May server yan si Edskarki. Tapos wag na wag nyo open ang link nila. How are you doing today, my friend? I am good, lalab. And how about you, the Silent Fighter? Puto lapag gamit ni Edgar. Kaya pala lapag lang siya ng lapag. Kasi napunta yan sa akin pero hindi siya nagpunta ngayon. Kaya pala panay lapag siya. Kakatakot naman to si Edskarki pala. Uy, baka biglang baba ng link. Pag clinic ko ay patay. Sunog na yung aking aking YT. Pagpunta niya sa isang LS, pajakit lang. Oo nga, panay lapag-lapag lang siya. Diyos ko, dami nang na-hide kung ninja niyan. Nagpupunta yan sa akin minsan pero ngayon hindi siya nagpunta. Minsan nagbababa ng live. James Malasaga lalab, may galab, shout out James. Yan si Madam Ara mga lalab, meron na yan live 2 o'clock. Katakot pala yan si Edskarki. Kaya pala nagbebenta sila ng nagbebenta siya ng mga banana mga lalads. Sabi niya ang binebenta niyang banana is legit. Hindi siya malalagas. Oo, tama ka. Sabi niya hindi nalalagas yung bananang bibili niyo sa kanya. Kaya pala mahirap na. Ayan, Madam Herminia, nagbaba ng bahay. Ganun pala yun. Si Katambay. Parang nakita ko na yung si Katambay. Patay. Nakakatakot. Pag nagalit pala yan sa inyo, pag gumawa yan ng ibang account, tapos nagbaba ng link, pag clinic, wala na. Katakot. 9 million mega love shout out. Buti na lang pala sikat. Parang nakita ko na yun. The Wanderlust baklayan si Edskarki. Bakla pala yan. Pasaway.
Di natin alam pag na-add natin, pwede sila maka-access na sa main natin at mag-sub sa gustong bumili ng banana sa kanila. Kaya sabi legit, haha. Mabuti kung legit, paano kung budol din kasi hindi nga magsukli, paano pa pag benta yan. Oo, nagbebenta siya, lalabs. Nung pumunta nga ako dun sa live niya, meron nanonood sa kanyang mga 8. Bye, ligo muna. Sige na, Madam Ara, maligo ka na po. Sabi niya sa akin, kung gusto ko raw bumili, mga legit. Sabi ko, wala akong sweldo. Wala man akong sweldo sa YT ko. Sabi ko, paano ko bibili? Sige na, Madam Ara, maligo ka na, mag-shower ka na, magpaganda ka na. Nagbebenta ng banana siya at WH. Nag-LS siya. Oo, nag-LS siya, Madam Wanderlust. Kaya pala, katakot pala to si Skarky. Buti nga wala siya ngayon eh. Minsan napunta yan. Nung pang umaga pala yung live ko, pag live ako ng umaga, nagpupunta siya. Pero pag alas 12, siguro busy yun. Wala siya. Garapalan ang pagmumuka, kapwa Pinoy gumagawa ng kabalaghan. Hindi na naawa. Katakot. Tanggalan ko nga pala ng jacket yan pag pumunta. Ayan, 7 million mega love shout out. Maturog pa sa Elia, ma. Si Katambay. Parang nakita ko na yung pumunta sa akin, Si Tambayan. Kaya nga mga Pinoy ng YT para extra income, pahamak kapwa kalain natin, may saltik sa pag-iisip. O nga, itayo nga tumutulong sa mga nag-uumpisa pa lamang sa YT pero sila pilit kang ibababa. Mga yan, inggit, gusto sila lang umangat. Ang laki kaya ng niya, ng bahay. Lahat ng niya, ng account, puro ata monetize. Diba? Lahat. Malalaki yung niya, yung sub niya. Need Skarky. Ang laki. Si Tambayan, katakot. Buti na lang, sino ba nagsabi? Buti na lang nagsabi ka, Madam Wanderlust. Diyos ko. Yung sweldo ko sa YT ko, malaki din, tulong to sa mga pamangkin ko. Wow, sana all. Di mo na kailangan yan, Madam Wanderlust, kasi mayaman ka naman na eh. Nasa Japan ka, di ba? Oh, ang laki ng pera dyan sa Japan, mga lapad-lapad. Tapos yung sweldo mo, kahit konti sweldo, may pangbayad boarding house at allowance. Tama. Laking tulong din yan. Ako nga pag wala ako work dito, yung mo, husband, may 2 kang anak, di ba? Okay lang yan, madam. Nandiyan naman yung husband mo. Hello everyone. Nice to meet you everyone. Nagagapi together. Hindi inggit yan, host. Talagang satanas sila. Isipin mo, panluloko lang ginagawa nila. Para lang tapos siguro pag naasar yan sa inyo, halimbawa, Kuya Lando, halimbawa maasar yan sa'yo, pag babaan ka niya ng link, parang gumawa siya ng ibang account, yung parang baby pa lang, patay, pag clinic mo, sunog. Kawawa tayong nakasweldo kasi ako every month, yung ATM ko na sa pamangkin ko, binigay ko sweldo ko sa YT, nag-aaral kasi ng mechanic. Wow! Napaka-supportive mo, madam. Nakasweldo ka every month. Nare-reach mo pala every month yung $100. Wow! Laki kasi ng bahay mo. Party Music Lalab, how are you? My friend Party Music.
How are you, my friend? Oh, may mga views kasi about driving. Madam Hermenia, katakot pala yan si Eds Carty. Yan palang nakapasunog kay Pamilya Estrada. Oh, my. Harang, Madam Melanie, ang haba ng mo, madam yung premiere mo, ang personal na video, walang views. Yun nilalako ko sa mga LS, haha. Ayan, 10 million mega love shout out. How are you, Party Music, my friend? Salamat sis host sa pagpunta sa premiere ko at sa lahat. God bless. Ayan. God bless din sa'yo, madam. Nagpunta ka pala ng Naga. Nanood ka doon. Tadadan, tadadan. Party Music, my friend. Drop your link, lalabs. Party Music. Oo sis, para may pang vlog. Ang kaya dun, ang layo kasi sa amin nun, madam. Buti siguro ikaw meron kang sasakyan. Madali kang makapunta doon. Mag-commute kasi from Bulato, Naga, napakalayo. Kapagod. Tapos ang init. Sana enjoy lang sa YT para lahat happy. Yung iba kasi imbes na tulungan ka, binabagsak ka eh. Yung iba kasi parang inggit na yan. Sila lang gustong umangat. Commute din eh. Layo kasi. Maganda sana mag-vlog doon. Yan, salamat Kuya Lando. Party Music Lalab, where are you? Where is my friend? Party Music. Si Party Music. Dadin. Malaki na rin pala yung bahay ni ni Party Music. Tadadan. San kayo sa Pinas? Sa Bicol ako, lalabs. Nasa Bicol tayo. Matagal ka na ba dyan, madam? Sa sa ibang bansa? Sa Kamsur po, Kamsur. Sa Bula. Ayan, madam, yan naman dikit ko sa'yo, Madam Wonderlust. Naka-stay ako sa Bicol, year 1999, sa may Apod Albay. Ay, medyo malayo yun. Siguro, madam, mga 3 hours. Simula dito papuntang Albay, malayo. Malayo, madam. Mas mabilis siguro pag merong, may sasakyan. Ito, ito siya, madam, Wonderlust. Meron din akong friend na hacker, madam. Ito, baba ko yung bahay niya. Pero kilala ko to siya. Pilipino din to, lalabs. Pero hindi to nangahak ng account basta-basta ha. Ayan, binaba ko yung link. Ayan, si Bloody. Mabait yan, lalab. Hindi yan katulad ni Eds Carty. Huwag kayong matakot.
Yan ang laging tumutulong sa akin, lalo na pag hindi ko ma-open yung account ko, nakalimutan ko yung password ko. Ayan, nagmi-message ako sa kanya. Binibigay ko lang yung Gmail ko saka yung number, siya na bahalang mag-ayos ng account ko. Tulad nung naan, yung Facebook account ko, na-logout ko siya pero nakalimutan ko yung password, mga lalab. 2 days na akong hindi nakakapag-Facebook. Minisage ko, sabi ko, patulong naman. Yung Facebook hindi ko ma-open. Sabi niya, sige, akin na yung Gmail mo. Yung binigay ko yung Gmail ko, tapos yung ano lang, kahit di na yung mobile number, yung Gmail lang, mga lalabs. Sabi niya, matagal kong pinaghirapan yung ano mo, yung Facebook mo. Naibalik niya, mga lalab, yung Facebook ko. Eliski, do you know Marian did you stream chat? I don't know what's that, lalab. Marian Rivera? Marian in the Jackie stream. That one on the pin, lalab. Ayan, 7 million Migalab, shout out. Marian Inhog, her name. Marian Inhog, the Wonderland Explorer Dan, may bakas pa sa Dapper Ling Mushroom mo, full watch. Buti pa si Madam, every month siya nagsweldo sa YT. Sana all, mapapasana all ka na lang. Harang, Madam Wonderland, salamat po sa parang, Madam. Matulog si Elia, ma? Ha? Ayan, 8 million Migalab, shout out. Dan tusok kay party old friend. Si Mingay sa diram kining lamesa. Mingay here. No bite Mingay, ha? Your friend. Mingay. Yung ano ko yun, pusa. Inom lang ako mga lalab ng tubig po. Kabay ni Harang Host. Migilab shout at Kabay lalabs. Kabay, tusok 67. Lalab, salamat sa patusok mo. You have no moderator. Shipping message in chat. The party music. What happened to him? Takuluko. She is live stream right now. I will check. I don't know Lalab taku. Salamat sa jacket from Kabay. Kabay ini. Ayan, nagbaba ng bahay. Kabay, tingnan natin yung bahay ng Kabay. Ay, ang laki si Miss Kabay pala to. Ang laki ng bahay. Kabay ini. Kuya playing then can pot painting. DIY can pot painting. That's her. I will check why you're dropping her live.
She is your friend. Kapalaboy TV Lalab, Migalab shoutout. Kapalaboy Lalab, may jacket ka na po. Migalab shoutout po host. Lalab, Migalab shoutout. She is your friend, Takuluko? Binaba niya yung live ng kanyang friend. She blocked me. I think you dropped my live to her. That's why she blocked you again. Shuhada. Mahilig ka kasing magdala ng mga live. Ayan, blinak ka na naman. Mga lalab, mahilig kasi siyang magbaba ng mahilig kasi siyang magdala ng kung ano-anong live. Tapos binababaan niya. Katulad siguro, ginawa niya, yung live ko, binaba niya doon sa live nung sinasabi niya. Kaya blinak siya. Makulit kasi yan si Takuluko. Oy, Diyos ko. Alam ko, drinap niya ay binaba niya yung link ko doon. Kaya blinak siya. Ay, Diyos ko, Takuluko. Malalag si Takuluko kahit magsalita siya ng mga bad sa bunganga niya pero hindi naman yan siya gumagawa ng katulad ni Carlos Miguel na doon sa live ni Madam Ara nung isang araw nagbaba siya ng ng hagdan. Ang akala niya yung umakyat yung friend niya. Yun pala si Carlos Miguel yung umakyat. Naku, naglato-lato sa live niya mga lalabs, oy. Binura niya agad-agad. Binura niya yung live niya. Takot siya. Baka siya mapalo ni Lolo, oy. Aman Amara Channel, Migalab shout out. Binura niya yung live niya mga lalabs agad-agaran. Kasi naka-live naka-live silang dalawa. Tapos naglalato-lato. Pasaway talaga. Si Takuluko, ano lang yan sa salita pero di naman siya naggaganyan. Like, Migalab, shout out, Aman, Amara Channel, Lalab. Thank you, Lalab. Thank you. Diba? Kaya host, ingat kayo sa mga StreamYard. Kaya nga, Kuya Landos, ay nakakatakot, oy. Grabe, parang nanginginig si Madam Mara. Akalain mong yung bahay niya nasa 20k na ata yan eh. Nasa 20k tapos pag sinunog ni Lulu yan, wala siyang magagawa. Iyak talaga siya. Grabe, naka-live siya, nanginginig pa siya. Nag-sign in siya uli. Binura niya yung isang live niya. Kasi lang yun kabubukas niya lang eh. Madam Erminia, nandito ka pa ba, madam? Kay Landos, baba ka ng bike, Kuya Landos. Ayan, salamat sa jacket po from Aman Amara Channel. Mas okay talaga. Wag na lang aksipin. Oo, talaga, madam The Wanderlust. Minsan kasi parang may papasok. Iwan ko ba kung paano nila na yan, di ba? Sabi ko nga sa mga bago dyan, nag-uumpisa pa lang sa YT, mag-direct kayo kasi mataas W sa direct kaysa StreamYard. Kaya mga tao kasi mga pahamak. Kaya nga po, madam, Diyos ko. Alam na nila bawal, ginagawa pa din. Mga pasaway. At ang daming tao na ni Madam Mara, marami kasi yan, pag naglabin, maraming tao yan eh. Grabe takot niya. Gusto lang nila masunog bahay, lalo na malaki na house. Oo nga, kasi siguro madam Wanderlust na naiinggit. Inggit yung ganyan.
Inggit yan, madam, sa? Mahigpit naman si Lulu sa ganyan. Baka ano lang yan, naiinggit kasi lalo ng siguro, maliit pa yung bahay niyan. Tapos naiinggit. Lalo na pag malaking bahay, lalo na pag marami sigurong tao. Gusto sila lang yung umangat. Ayaw umangat yung iba. Kaya katakot si Idskarki. Naku, buti lang hindi siya pumunta ngayon. Gusto ng iba maliit pa house. Gusto nila nasusunog. Arnold, lalab, migalab, shout out. Tamsak dan Ma'am New Hair po. Patulong naman po ngayon lang to ginawa. Channel ko. Arnold. Meron na bang video yan, Arnold? And may jacket ka na, lalabs. Arnold Arts Vlog. Go to channel. Ano yung video mo? Ay, isa lang, for subscriber pa lang. Wag na lang talaga paakyat sa live para safe. Kaya nga, Madam Wanderlust. Sige, lalab, dikitan mo, lalab, yung nakapin, lalab. Ipin kita, ha? Mga lalab, 4 pa lang yung, yung subscriber ni Arnold Arts. Opo, ma'am. Dikitan mo muna si Kuya Lando, lalab, tapos dikitan mo si Madam Wanderlust, yung mga nandyan, lalabs. Dali, itaas kita. Bigyan kita ng 10 lalab, ha? Opo, ngayon lang po, ginawa po. Sige na, Arnold, magpakano ka lang. Magsipag ka lang, lalab, magsipag ka lang. Gawa ka ng mga alagad mo, lalab, kahit mga 10 mga account. Iba-iba yung, para pupunta ka sa mga nagbabarter, madaling umangat yung bahay mo. Mga lalab, si Arnold, mga lalab, bibi pa, oh. Isa pa lang yung video niya. Naka-disable pa, lalabs, yung mo. Slow mo dance step. Wala, naka-disable pa yung mo, lalabs. And Arnold, dikit na ako sa'yo, Arnold, ha? Idikit mo yung main mo sa akin. Naka-disable pa yung mo, yung The Silent Fighter, Tamsak. Naka-disable pa yung message mo, hindi sila makapag-message sa'yo. Arnold. Nan ka nalalabs sa nakapin, lalabs. Ayan, puro palang mga lalabs yung kanyang subscriber si Arnold. Link mo ba itong binaba mo? Ayan na. Yan na lang ko. Ayan, palablab na kapin mga lalab si Arnold. Mga lalab, bibi pa yung bahay. Ayan, dikitan mo lalab si si Kuya Landos nandyan. Si Madam si Madam Wanderlust lalab. Ayan, malaki yung bahay niyan. Sino ba to si Aman? Aman. 1.32 na pala to si Aman. Kabay ini, ayan, nagbabanbay Kuya Lando Dan. Thanks po, Kabay ini. Kuya Lando Suklidan po. Painting Full Watch TY. Ayan, lala, sa bahay mo ko Arnold. The Silent Fighter, ayan, nagbaba ng bahay si Silent Fighter. Ayan, lalab, unang dikit sa'yo, ha. Hindi na ako magbakas, Arnold. Ano pa lang siya, lalabs? Ilang pa lang ba yung subscriber ni Arnold? 8 pa lang, 8. Ayan, Rob Trip TV, nagbaba ng bahay, Rob Trip.
Mga lalab, please pa-connect na kapin mga lalab, bibi pa yung bahay niyan. Pangalawang dikit sa'yo, Arnoldo. +1 sa nakapin. Ayan lalab, salamat ka, bye. Ayun mga lalab, dikitan mo yung mga malalaking bahay dyan, Arnold. Saan na yung ating charger? Party music, lalabs. Please connect to party music, my friend. Road trip on the way po. Matay na yung ating cellphone. Oh my God. Wait lang mga lalab. I love you, you love me. Wait lang Arnold ha. Road trip na suklian na kita. Ako na, busy ako kakasukli sa YT sa mga bakas haha. Masipag ka madam magbasa. Masipag ka magbasa. Ayan 10 million mega live shout out. Road trip, nasuklian na po kita. Salamat. Kabay ini lalab. Si Kabay ini nagbibigay sa'yo ng ayuda lalab ha. Ito pangatlong dikit sa'yo Arnold. Baby pa mga lalab yun, nakapin mga lalab, baby pa. Isa pa lang yung niya. Siguro to lalabs, naka-comment turn off mo. Siguro hindi mo siya na set ng siguro nakalagay dun pang kids. I-open mo yung mo. Ma'am, galing po ako kay April Vlog Official. Pinapunta po ako dito sa live mo. Sige lalab, sige. Kaya pangatlong dikit na lalab si April. Yun, malaki na rin yung bahay nun. 11 ka na Arnold, 2 bigay ko sa'yo. Sige na lalab. Salamat po kay Arnold. Pangapat na dikit na lalab ha, Arnold. Kabay, nisuklian po kita from Arnold Arts. Si Madam Wanderlust, suklian mo rin, ay dikitan mo lalabs. Gawin nating 20 yan. Magsipag ka lang, Arnold. Mararating mo rin yan one day. Marireach mo yung 1K. Walang comment, Arnold. Huwag ka gagawa video, nakaharap mga bata. Kaya siguro naka-off yung comment. Kasi may bata. Ang 5 dikit na lalabs. One day talaga host. Oo. One day. One day soon. One day marireach mo rin yan. Katulad natin, di ba? Hindi natin nakalain. Nagbakas ka kasi nakita ko ha. Nagsukli ako now. Salamat po. Ay. Diba nung nagsimula pa lang tayo, di natin nakalain na mamumonetize pala tayo ni YT. Kasi ako nung nagsimula pa lang nun, hindi ko alam kung kung paano saan ko kukunin yung mga subscriber na 1,000. Pero hindi one day, maraming day. 1 day, 2 day, 3 day. Soon, one day soon. Kuya Lando. Magsipag ka lang lalabs talaga. Maraming day, Kuya Lando talaga, promise. Ay, Diyos ko.
Salamat Kuya Landos, sa banana. Kabay ini. Ako nga, matagal na ako sa since 2007 pa to sa akin, panay lang ako upload. Di ko alam, pwede pala mamuni sa YT. Madam Wonderlust, kung noon ka pa matagal ka na palang nagsasahod. Akalain mong 2007? Ilang years na yan? Mahigit ng 30 years. Dekada na ibang content ko. Ayan. 15 years. Tagal na. Bisa na matagal ka na palang tumikita. Sayang. Kaya pala naka-off yung comment nito ng ni Arnold. Apat na lang sa nakapin mga nila. Ipa-20 na natin to 4 years ago na. Money. Mga nila, ipa-20 natin yung nakapin. Okay lang Arnold. Kulang pa yan. Next time na lang. Baka kasi bukas mangayaw ka na. Maraming umaayaw dito. Kasi maraming umaayaw kasi Kuya Lando, pag kinain ni Lolo yung pinangbananan nila, dinidibdib nila masyado. Kasi nga, sinusubok ni Lolo kung gaano kakatatag. Ganon din ako nung una eh. Nung bago pa lang ako, nagbanana ako, naka-20 ako. Pagtingin ko, na lang, 10. Sabi ko, syuhada, hindi nga ako kumain. Tapos pagtingin ko, 10 na lang. Kinain yung 10. Maraming umayaw kasi iniiwan ng jowa. Kaya pala iniwan ng jowa, pati yung white naapektuhan na. Ay. Mga tatlo na lang po siya nakapin, mag-20 na si Arnold. Dagdagan mo pa Arnold yung yung upload mo. Kung ayaw mong laging kainin yung banana mo, mag-upload ka palagi, lalabs. Every 1 week, mag-upload ka. Pasili ito rin. Puruga. Sino nag-ugas? Si Mama. $6 million mega love shout out. Kaya pala umayaw, Kuya Lanos iniwan ng jowa. Mention lang kay Madam Wonderlust Explorer. Iniwan ng jowa kasi laging sunog ang niluluto. Minsan, magpakulo ng tubig, nasunog pa, patay. Ako naalala ko, Kuya Lando, noon, yung jowa ko, galing trabaho. So ngayon, kakawaiti ko. Hala, nakalimutan ko, wala pala kaming tubig na pang-inom. Wala Kuya Lando, nakalimutan ko talaga. Galit na galit. Kumain kami nung gabi, hindi kami uminom. Sa galit niya sa akin, hindi niya ako inimikan. Hindi kami uminom ng tubig. Nawala talaga sa isip ko kasi nag-focus ako dun sa Nag-enjoy kasi ako kakabanana. Kasi nang gigigil ako noon pag nakakuha ka ng 20 banana, yung 10 kakainin. So, ang gusto kong mangyari, mabawi ko uli yung 10 kinain. So ngayon, nakalimutan ko naman bumili ng tubig. Hanggang nagsarado na yung tindahan. Wala. Nagalit. Dami pa naman nagiwalay sa white. Kakabanana. Hindi ko makakalimutan. Galit talaga sa akin. Kumain kami na walang tubig. Ang sama na pa naman sa pakiramdam. Pag di ka uminom ng tubig. Sabi ko, sige, bukas na lang ng umaga-agaan kung gumising. Sa ko nun, nasa UAE pa ako nun. Galit sa akin. Dami din nagkatuluyan sa YT. Oo, kasi nagkakilala sila sa YT, yung mga single. Gawin ko 30 ang nakapinos. Ay, salamat lalab. Gagawin ka daw 30 lalab. Arnold? Ni Madam Kabay ini. Malaki rin naman yung bahay niya. Mayroon nga host, nag-premiere siya, nakalimutan, may paksiw pala siya, nasunog, naging negro lahat. Patay.
Whitey pa more ka Whitey, nakakalimutan yung mga bagay-bagay. Dati kasi noon, kasagsagan ng Whitey baga, noon, kasagsagan, yung mga tao talaga, daming nangingisda. Pero pag 2022, parang kasagsagan ng Whitey, madaming nangingisda, pero pagpatak ng 2023, parang humina ng konti. Lumipat naman sila ngayon sa Kaka-Reels. Nandun naman sila ngayon sa Facebook. By the way, mga lalab, meron din naman akong meron akong page, Ailenski Vlog, parehas ng pangalan ko dito sa sa Facebook. Alam niyo mga lalab, nung isang gabi, kakahanap ko ng kakapalo ko. Sige ko, follow. Bigla na lang lumabas sa screen, strike, ay restricted, 24 hours, restricted. Okay, hindi na ako okay na. Para akong nawala ng pag-asa. Tapos mga lalab, inintay kong matapos yung restricted ng 24 hours. Sunod nang nagpalo-palo na naman ako. Alam niyo mga lalab, ginawa ni Facebook 5 days restricted. Ginawang 5 days. So ngayon, hindi ako makapag sa Facebook ko. 5 days. Akalain mo yun mga lalab, 5 days. Kahapon, isang araw pa lang. Kahapon o 2 days, 3 days pa. Grabe, restricted 5 days. Hindi ko naman alam kung anong kasalanan ko. Nagpapalo lang ako mga lalap. Di ko lang follow. Bigla na lang restricted 24 hours. Then sinundan ng 5 days. Saan ka pa? Kaasar. Yes, the Wanderlust Explorer, meron akong kilala, nagkakilala lang sa Whitey, iniwan yung asawa, nagsama sila ni Whitey mate. Hiniwalayan yung asawa, Kuya Lando. Dahil kay Whitey. Yun na yung forever. Ha, Kuya, oo, madami din talagang iba gusto maging kabit kahit alam ng isa mga content pamilya ng lalaki. May kilala din ako niyan dito sa Japan. Mga babae kasi dito tigang sa asawa, mga matanda na. Yun nga problema, host. Nagpalo ka pero ikaw naman napalo. Napalo ko 5 days. Pambihira 5 days. Kaya hindi muna ako ng banana sa ilang araw, siguro 3 days na akong hindi ng bananas dito sa Whitey kasi nandun ako sa sa Facebook. Yun nga lang na restricted naman tayo ng 5 araw. Grabing higpit ni Facebook. Kunting mo lang. Magkamali ka lang ng comment. Pwede kanyang ma-restrict. Syuhada, marami dito mga Pinay okay maging kabit tapos pirahan lang din sila ng mga lalaking Pinoy. Patay. Madam, the Wanderlust, kahit saan namang bansa yan, madam. Pangit sa FB, mayroon din ako 1.8 lang ako doon. Huminto ako. Ay, kapagod din doon. Dapat kasi doon, araw-araw ka mag-live din. Kaya nga, mas okay pa sa YT. Kasi, basta sundin mo lang yung rules ni YT, hindi ka mapapahamak. Doon kahit pindot ka lang ng pindot, magkamali ka lang ng isang beses, restricted agad. 1.8, marami na rin ako, madam. Ano pa lang, 1.4. Napagod ako, oy. Pero Madam Wanderlust, meron din mga nagpapalipad ng star dyan. Kaso lang, kunti lang pala yung halaga nun. Wala pang $1. Okay sa YT, di nakawin ang revenue. Oh, dun daw, marami nagko-comment dyan. Meron nga akong nakitang grab, iyak niya. Ginawa na daw niya lahat. Pinukus niya lahat doon sa YT. Nagla-live siya. Sinusunod daw yung rules ni Facebook. Pero, nawala daw yung yung sweldo. Doon ang kasamaan ko, $1K niya na revenue, back to zero. Ha. Parang, may napanood ako dyan, meron daw kasing
Meron daw kasing hacker dyan na nakapasok sa accounting. Meron akong napanood na nagbigay siya ng information. Sabi niya, mag-ingat daw kasi may nakapasok na hacker. Kaya yung iba hinahack yung nila, revenue. Ako din may if pero okay lang, libangan ko lang. Mas enjoy ako sa YT, maigpit kasi roon. Kailangan araw-araw mag-live, di ko kaya. Ang kasamaan ko sayang. Ang apam niya na asawa panay bigay ng star ha, kaya naging 1K dollar din niya nakuha. Sayang lang. Hinak yun, Madam Wanderlust. Hinak yun, sigurado. Nahak. Kaya sabi mag-ingat daw. Mag-ingat daw. May nag-bigay ng info. Party music di Jackie Lalabs. Ikaw, Madam Wanderlust, di ba? Apam din naman yung asawa mo. Sabi nga asawa niya, scammer daw ang FB. Oo nga, maraming umiiyak sa FB. Yung isang araw, may nakita na naman ako. Kasi, ang sabi niya, pinaghirapan daw niya lahat, hindi siya nakakatulog, tapos kulang pa siya sa kain, asawa. Tapos yung 800, kulang na lang mag 1 million yung niya, yung revenue niya, di pa daw niya nakukuha, biglang back to zero siya. Grabe iyak niya. Malapit na lang, Oo nga, daming umiyak sa FB. And Arnold, Lalab, gumuhit ka na. Nagtotoo ka tayo. Nagtotoo. Kasi tutuusin pera na nila yun. Oo po, madam. Kaso lang, meron nang hack. Baka business yun ni FB. Kasamaan siguro, paano naman yun mahack? Pera pa, pero para magkapera, wag na lang. Mag-FB na lang. Ay na lang, YT. Ayan, Lalab, ka na, Lalabs? Out na nga ako daw. Chinese din kasi wife ng may-ari ng FB, kaya pala. Kaya pala. Kasi Chinese. Kaya pala. Ngayon ko lang nalaman. Akala ko puti. Yung may-ari niyan, puti. Di naman mga Lalab, Madam Wanderlust, magpapaalam na po ako, Madam. Kuya Landos, maraming salamat po kasi mag-aalas 3 na. Wow, 30 na si Arnold. Okay, muna yan, bata ka pa, maranasan mo na mamaya. Kuya Lando, puti si Mark, oo, American, pero Priscilla, Chinese. Mamaya iyak yan si Arnold. Pag chinek niya, 10 na lang yung banana niya. Kakainin pa yan ni Whitey. Harang host, Kuya Lando. And Madam maraming salamat po, Madam Wanderlust. Magpapaalam na po ako, Madam. Ayan, everyone, maraming salamat po. Mag-out na po si host. Lagasin din yan, kaya di muna ako mag-ayuda. Opo, Madam. Arnold, hindi kita ba si Madam Wanderlust, magbakas ka sa kanya, Lalab. Dan Arnold, 31 ka na. Madam Kabay Ini, Lalab, salamat. God bless. Ayun mga Lalab, mag-out na po ako mga Lalabs. Mag-aalaga pa ako ng bata. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. Bukas na lang po ulit mga Lalabs. Ayan.
Araw-araw po yung ating LS, mga 12 p.m. Ayan, 8 million Mega Love Chat. Naikot na din po kayo, host. Oh my God, Lalab, maraming salamat. Diyos ko. Tingnan natin, Lalaboy. Lalab, maraming salamat. Hindi ko to alam, Lalab, sa WC, ayan. Marami pa sanang tao. Wait lang mga Lalaba, check ko lang yung aking anakis. Adidadidadin tadan. Harang Kabay ini nagbaba ng bahay si Kabay, mga Lalabs. Tadadang tadan. Puro tayo kay Kabay. Si Miss Kabay, malaki naman yung bahay niya. Tadadang tadan. %. Mhm. And Lalab Kabay, Lalab, nasa bahay mo ako, Lalab. Dati man tayong dikit sa main channel, Lalab. Tadadan, tadan. Oh my God. Bisdak ka ba? Kabay, ni kasi masarap udong na yan. Ayaw. Ay, Diyos ko dahil ayaw. Lisungson Lalab. Gawang Bisaya kasi yan. Ang udong ba is gawang Bisaya. Yes po, from Cebu. Ayan, ano, Kuya Lando, mag-out na po ako, Kuya Lando, everyone. Kabay Lalabs, maraming salamat sa iyo, Lalabs.
Ayan, okay, Yos. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lalab ka ba? Ingat ka palagi. God bless. Kuya Lando, Madam Wonderlust. Bye-bye po everyone. Lee Sung-sun, my friend. Thank you so much. Bye-bye. Salamat sa oras po. Bye-bye everyone.